Good afternoon. Pat ako 5 minutes, guys. Ang bango sa loob, guys. Mabango. Hi guys, good morning. Today is November 13. Kumusta po kayo guys? Long time no see. Guys, pupunta kami ngayon sa massage. Magpa-massage ako sa Thai massage. Kasi isang linggo na ngayon sumasakit yung likod ko. Na-massage na to ng isang beses nung nakaraang Saturday. Tapos, medyo masakit pa rin eh. Kaya, magpamassage ako ulit. Hindi ako galaw. Hindi na galaw-galaw. Mahirap maglakad nung nakaraang Saturday. Ang sakit talaga ng likod. Gumagano lang ko ng konti kasi may pinulot ako. Kunti lang. Pag ganyan ko, ang sakit na lang sobrang sakit. Dumilim yung paningin ko, muntik na akong hinimatay. Grabe talaga ang sakit. Tsaka hindi na ako makalakad papuntang sala, hindi na. Alam mong ginawa ko, gumagapang na lang ako papuntang sala kasi ang sakit talaga. Sabi ng asawa ko, tulungan niya ako. Ayaw ko, gusto ko ako lang. Kasi alam kung saan yung masakit eh. Kaya ngayon, tingnan mo, laki ng maibag ko. Wala akong ginawa isang linggo. Grabe. Ang sakit talaga. Nakahiga lang ako tapos minsan, lalakad-lakad ako ng konti para mabalik ma-exercise yung katawan ko. Kasi yung dito ko, hindi makita. Di pa rin. Yung dito banda ko, dito yung nag-crack. Grabe. Pero nung minasas na ng kaibigan ko na Pilipino, hindi na siya masakit. Pwede na ako maglakad. Kaya lang minsan, para pang mayroon pang kumikirot sa dito banda. Hindi ko alam kung bakit. Pag makaupo ako sa puan, grabe, may kunti. Sakit na yung dito ko. Parang kumikirot. Ganon. Kaya, baka hindi pa talaga siya. Complete na, baka may kunti pang naipit sa dito sa may backbones ko. Ang hirap, masakit talaga, ang hirap talaga pag nandito ka sa ibang bansa, wala kang mauutusan. Kaya, Diyos ko, ang hirap talaga. Kaya, salamat na lang sa Lord at mayroon akong kaibigan na Pilipina dito ang tumawag ng magmamassage sa akin kasi wala akong ibang ganong kakilala eh. Tapos yun, nung minasage na ako, may narinig ako, klak, crack, na may narinig ako. Tapos yun nawala na yung sakit. Pwede na magalaw-galaw yung kabila, yung dito banda ko, yung dito bandang nahita, magalaw-galaw ko na siya. Pero, pag matagal ako nakatayo o matagal nakaupo, sumasakit yung dito ko. Kaya pupunta ako sa sa Thai massage. Baka mabalik na to sa normal yung likod ko. Kaya guys, see you later. So guys, padung namin sa
Tram healthy. Uh, Padong namin sa Thai massage. Doon sa tindahan sa Akuban. Sana maging okay na to. See you later guys. Sa Thai massage. Volgende halte, next stop, Laan van Meerdervoort. Beste reizigers, vanwege werkzaamheden stopt Trembels niet per halte Houtrust. U kunt uitstappen bij halte Groot Hertoginnenlaan of Moreelstraat. Vanaf 25 december is de halte weer in gebruik. Paubos. Punt van deze tram. Nalami guys, padong namin sa Thai massage. Simbahan guys, oh. Dako kaya na simbahan. Ja, maar misschien gaat het ook helemaal niet meer, want we zitten natuurlijk met die beperking van 2 personen. Waarschijnlijk valt het in het water. Taray. Wala ako dihaon niya. Diyan ako pupunta mamaya. Punta muna ako sa tindahan. Diyan, Thai massage. Diyan ako pupunta mamaya. Yan. Ito na kami sa tindahan, guys. Mamaya pa naman ang ano ko. Afspraak. Oh, dat is wel onaardig. Ik dadelijk weer weg van je. Nee, wat dan nee? Nee, nee. Nee, mag ik niet spotten? Zakjes. Plastic zak.
afternoon. Pat pa kong 5 minutes, guys. Ang bango sa loob, guys. Mabango. Ano, oh. Diyan ako papasok sa may cortina. Ang ganda. Hello guys, gikan namin sa Thai massage. Pero wala ko naka-video dito sa pag-massage na ako kay hindi pala pwede mag-video doon pag hinamassage ka. Kaya wala. Hindi ako nakapag video doon sa loob. Kaya uwi na kami guys. Medyo malamig. Ang sarap ng pakiramdam na minamassage ka. Sarap-sarap talaga. Kaya guys, uwi muna kami. Thank you for watching. And don't forget to like and share and to my vlog Erin's channel. See you on next vlog. Punta na kami sa sa Trine Healthy. Sa tram stop sa stopover Healthy kasi yan dito pangalan. Kaya uwi na kami. Parang ang sarap ng pakiramdam ko na massage ng buong katawan ko. Grabe sarap. Sarap talaga nila mag-massage guys. Yung Thai. Finally nagamit ko na rin yung akong gift atong birthday. Nga kadobon. Gift card. Gikan sa Thai massage. Ay, thank you Lord. Medyo okay lang katawan ko ngayon. Na massage na. Okay guys, bye bye. See you next vlog.